panoorin ang video ito hanggang dulo para malaman ang iba pang updates at kaalaman tungkol sa Clark Calamba Railway na tinatawag din na North-South Commuter Railway. Ang pinakamahaba at kauna-unahang tren na may walong bagon o 8-car train set ng Pilipinas na binili mula sa pinagsamang kumpanya ng Sumitomo Corporation at Japan Transport Engineering Company o J-Track ay dumating sa Pilipinas noong November 21, 2021 para sa isang daan at apat na 8 kilometrong Clark kalambal Railway na tinatawag na North-South Commuter Railway. Unit ano nga ba ang balita sa mga tren na ito? Isang daan at apat na mga bagon ng tren o sa Ingles ay tinatawag na train cars para sa labing tatlong tren na may walong bagon o 13 8-car train set ang binili noong taong 2019 para sa North-South Commuter Railway. Pagkatapos noon ay may karagdagang 300 at apat na bagong ng tren o sa Ingles ay tinatawag na train cars para bumuo ng 38 tren na may 8 bagun o 38 8-car train set ang binili noong taong 2022. Ang ibig sabihin nito ay may kabuang apat na daan at walong mga bagon ng tren o sa English ay 408 train cars ang binili para bumuo ng 51 tren na may walong bagon o sa English ay 51 eight car train sets para sa North-South Commuter Railway. Lahat ng mga tren na ito ay para sa tinatawag na commuter trains at binili mula sa dalawang pinagsamang kumpanya ng Sumitomo Corporation ng Japan at Japan Transport Engineering Company o tinatawag din na J-Trek. Ang mga tren na ito na tinatawag na commuter trains ay dinisenyo ng Sumitomo Corporation mula sa Sustina model trains ng j track The NSCR project, also known as the Clark Calamba Railway, is a 148-kilometer urban rail transit that will run from New Clark City in Capastarla to Calamba, Laguna, with 37 stations and a total of 464 train cars once fully operational. Uh, we just welcome everyone uh, to the bid opening of NSCR NSO2 contract package uh, for the procurement of 38 unit eight car formation trains. This is the first time we've done this. We've done this in 2019 and we concluded the bidding for the first batch of 13 train sets in eight car formation now. Ang mga train o sa English ay train set ng North-South Commuter Railway na binubuo ng Japan Transport Engineering Company o J-Trek na gumagamit ng kulay kahel at pulang kulay ay pinalanganan bilang EM-10,000 class noong October 2021. Ang mga tren na ito ay batay sa kasalukuyang disenyo ng mga tren sa Japan katulad ng ginagamit ng East Japan Railway Company E233 series E235 series. Ang serya ng E235 ay kabilang din sa mga modelo ng Sustina train ng J-Trek. Ang bawat train ay binubuo ng walong bagon na pwedeng palawakin hanggang sa sampung bagon. Sa batayang anyo o sa English ay base form nito. Ito ay dalawang beses na mas mahaba kaysa 4-car train set ng LRTA 2000 class ng 2003 na ginagamit ng LRT2. Ang pinakamalapit na katapat nito sa Metro Manila. Ang kabuoang haba ng bagon ay nasa isang daan at anim na metro para sa 8 car model. 200 metro para sa buong 10-car expanded set. Ang disenyo ay binase sa standard gauge track na katulad ng variant na pinapatakbo ng Purple Line ng Bangkok. Ang Purple Line ng Bangkok ay may 23 kilometro ang haba na ginagamit sa hilagang kanlurang bahagi ng Bangkok at ng noon Taburi Province na may mga tren na tumatakbo sa 80 km bawat oras na may tatlong bagon na tren. Sa larangan ng transportasyon ng tren, ang track gauge ay ang distansya sa pagitan ng dalawang riles ng tren ng isang railroad track. Ang lahat ng mga sasakyan sa isang network ng tren ay dapat na may mga wheel set na tutugma sa track gauge dahil sa maraming ibat-ibang track gauge ang umiiral sa buong mundo ang mga pagkakaiba ng gauge ay maaring magdulot ng problema para sa mga tren na hindi umaayon sa disenyo ng gauge ng isang daang bakal o railway ang e 233 series at E235 series na tren na ginagamit ng JR East Company ay may track gauge na 1,067 mm o 1.067 meters habang sa modernong paggamit ang terminong standard gauge ay tumutukoy sa 1,435 mm o o 1.435 meters ang standard gauge ay ginagamit sa karamihan ng mga bansa sa buong mundo na siyang ginagamit ng mga tren ng North South Commuter Railway. Ang JR East Company na kilala rin bilang the East Japan Railway Company ay isang pangunahing pampasaherong kumpanya ng tren sa Japan at ito ang pinakamalaki sa anim na kumpanya ng tren ng Japan Railways Group. Ang pulong tanggapan ng kumpanya ay nasa Yoyogi, Shibuya, Tokyo sa tabi ng Shinjuku Station sa Tokyo, Japan. Ang JRS ay nagpapatakbo ng maraming regular na linya ng tren sa Japan na pangunahing nagsisilbi sa rehiyon na tinatawag na Kanto na isang rehiyon na kinabibilangan ng Greater Tokyo Area. Pinapatakpo din ng JR East ang lahat ng mga Shinkansen High Speed Rail Lines na kilala rin sa tawag na Bullet Train Lines sa hilaga ng Tokyo maliban sa Hokkaido Shinkansen na pinamamahalaan ng JR Hokkaido. Ang mga tren ng North-South Commuter Railway ay idinisenyo din upang maging interoperable sa Metro Manila Subway. Ito ay dahil ang Metro Manila Subway ay magiging mahalagang bahagi ng North-South Commuter Railway. Ang Metro Manila Subway, ay sa sama sa North-South Commuter Railway, mula sa Bikutan Station hanggang sa Kalamba Station. So on the NSCR, there will be three services in operation. Firstly, we have the Limited Express, which runs from Alabang with limited stops up to CIA. We then have the NSCR Commuter Service. That runs from Kalamba all the way to CIA with a spur off at Tutuban. And finally, we have a connection with the Manila subway project at Bikutan. So, trains running on the Manila subway will join the NSCR alignment at Bikutan and the service will continue down to Kalamba. batch ng mga commuter train on November 21. 2021, sang up na modelo ng commuter train ang inihatid sa Pilipinas mula sa Japan noong August 2021. Ang modelo ng tren na ito ay itinalaga bilang EM 10,000 class noong October 2021. Ang EM 10,000 class na tren na ginawa ng Japan Transport Engineering Company o j para sa North-South Commuter Railway ay tumatakbo sa pinakamabilis na 120 km per hour at may roof-mounted air conditioning units at may car body na magaan at hindi kinakalawang na asero na tipikal sa mga tren ng Sustina model ng J-Trek. Ang bawat bagon ay may 20 metro ang haba at may lapad na 2.95 metro o 2.95 meters o halos 3 metro ang lapad. May provision din ang North-South Commuter Railway para paganahin ng automatic train operation sa hinaharap balang araw kung kinakailangan Ang automatic train operation ay isang operational safety enhancement device na ginagamit upang makatulong na i-automate ang pagpapatakbo ng mga tren Ang antas ng automation ay makikita sa grid of automation o GOA hanggang sa GOA Level 4 kung saan ang mga tren ay otomatikong kinokontrol ng walang sinumang tauhan na nangangahulugang maaaring tumatakbo ang tren na walang driver na nakasakay sa tren. Ang maximum capacity para sa isang 8-car train set ay 2,242 na pasahero habang ang isang future expanded 10-car trainset ay magkakaroon ng maximum na 2,656 na pasahero. Ang 8-car trainset ay magkakaroon ng maximum na 414 na pasahero na nakaupo ang bawat lead car o control car sa magkabilang dulo ng tren ay magkakaroon ng maximum na 45 na upuan habang ang iba sa mga bagon o train cars ay magkakaroon ng 54 na pasahero. Ang mga platform ng mga istasyon ay magkakaroon ng tinatawag na platform screen doors na magbubukas lamang pagkatapos magbukas ang mga pinto ng tren para sa ligtas na pagsakay. Ang oras ng pagsakay sa mga train set ay limitado sa 30 segundo. The platform screen doors, half-high platform screen doors will be provided for all stations on MCRP, NSRP South, NSCR However, at CIA, which is an underground station, full height PSDs will be provided. Sa kabilang dako, pitong tren na tinatawag sa English na electric multiple units ay binili mula sa Mitsubishi Corporation at gagawin ng kumpanyang CAF para sa North-South commuter railway. Kasama sa proyektong ito ang paggawa ng pitong express trains na binanggit na ang bawat isa ay binubuo ng walong bagon o train cars kasama pa ang maraming mga spare parts. NS03 or the Limited Express Rolling Stock Procurement it covers the delivery of 17 sets of eight car formations ang pitong train na ito ay inilaan para sa tinatawag na express trains at magkakaroon din ng walong bagon o 8 train cars at pwedeng palawakin sa 10 bagon o 10 train cars. Ang mga express trains na ito ay tatakbo sa bilis na isang daan at alim na pong kilometro bawat oras at maaaring magsakay ng walung daang Ito ay magkakaroon ng mga upuan na may sitting arrangement ana cross-sectional arrangement with limited reclining function and changeable direction. Ang ibig sabihin nito ay ang mga upuan ay pwedeng paikutin para ang isang grupo ng mga pasahero ay maaring makapag-usap na magkaharap habang tumatakbo ang tren at pagkatapos ay pwedeng ibalik ang mga upuan sa dating direksyon. Ang CAF o Construcciones e Auxiliar de Ferrocarriles ay isang kumpanya ng Espanya ng ibig sabihin ay construction and other railway services sa English at sa Tagalog ang ibig sabihin nito ay construction at iba pang serbisyo sa rilis ay pinili ng Mitsubishi Corporation para gumawa ng pitong tren para sa express trains ng North-South Commuter Railway. Ang modelo ng tren na gagawin bilang express trains ay tinatawag na CAF-CVT na isang pamilya ng mga regional o pang malayuang pampaserong tren na ginagawa ng Spanish Rolling Stock Manufacturer na Construcciones y Auxiliar de Ferrocarriles o CAF. Ang mga walong bagong na tren na ito na gagamitin bilang Airport Express na serbisyo ng North-South Commuter Railway ay may pinakamataas na bilis na isang daan at kilometro bawat oras at nakabatay ang disenyo sa mga Mexicanong tren na El Insurgente. Ang El Insurgente na dating kinatawag na Toluca Mexico City Commuter Rail ay isang 57.7 kilometer Commuter rail line sa bayan ng Mexico na magko-connecta sa mga lungsod ng Toluca at Mexico City. Ang CAF kasama ang Mitsubishi Corporation ay naatasan na rin gumawa ng mga tren para sa extension ng LRT-1. Ang pinagsamang kumpanya ng CAF at Mitsubishi Corporation ay naatasang gumawa ng isang daan at pung light rail vehicles para sa 30 tren na may apat na bagon para sa extension ng LRT-1. Ang Japan Transport Engineering Company o JTREC ay hindi na bago sa paggawa ng tren para sa Pilipinas. Ang Japan Transport Engineering Company o JTREC na dating kilala sa tawag na Tokyo Car Corporation ay gumagawa ng mga tren o tinatawag nilang rolling stock para sa Pilipinas mula pa noong 1955 hanggang 1976. Ang Tokyo Car Corporation na ngayon ay tinatawag na Japan Transport Engineering Company. OJ track ay minsang gumawa ng mga tren na tinatawag sa English na diesel multiple unit at mga tren na tinatawag na locomotive Hold trains para sa Manila Railroad Company na ngayon ay tinatawag na Philippine National Railways. Ang Tokyo Car Corporation ay unang gumawa ng 20 JMC Class DMU na tren o yung tinatawag na diesel multiple unit kasama ang Mitsubishi Heavy Industries para sa mga short trains o malapitang distansya na serbisyo noong 1955. Noong 1968, isang pang-araw-araw na serbisyo na commuter train papuntang San Fernando Pampanga ang inulunsad gamit ang MC300 na mga tren na ginawa din ng Tokyo. Pagkatapos ay ang CMC class railcars naman ang binili para sa pinalawak na Metro Manila Commuter Service papunta sa Angeles City. Dumating ang mga trenset na ito sa iba't ibang pagkakataon sa pagitan ng 1974 at 1976. Pero sa kaligitnaan at huling bahagi ng dekada 1980, ang mga serbisyong ito na pampasahero na pangmalayuan gaya ng mga patungo sa Pampanga ay tumigil dahil sa kakulangan ng pondo at kawalang tatag ng politika